3 taong gulang na babae nalunod sa baha sa Calasiao, Pangasinan. Tutukan sa ulat ni Claire Lacanilaw. Hindi na muling masisilayan ang mga ngiti ng 3 taong gulang na si Sofia May Episcope matapos umanong malunod sa baha sa labas mismo ng kanilang bahay sa Barangay Poblacion West, Calasiao, Pangasinan. Ayon sa lola ng biktima, posible umanong nahulog sa hagdan ang biktima na mangyari ang insidente. Sa ilalim ng hagdanan na ito, natagpo ang wala ng buhay at nakalutang ang 3 taong gulang na biktima. Sinubukan pang i-revive ng ina ng biktima ang bata, ngunit nang dalhin sa ospital, idineklara na siyang dead on arrival. Hinatid ko doon sa kwarto niya. O, nandun ang mama niya. O, tinimplahan pa siya ng gatas. O, pagkatapos nung nabalik ko yung mama niya, wala na doon sa tabi niya. Umano siya dyan sa may tulay. Siyempre, madilim. Nakita niya may nakalutang. Wala man lang railings. Ang taas po nung floor nila mula sa ground ay about mahigit 5 talampakan. Maaring nahulog po ito doon sa kanilang bahay at yun nga, tumama yung ulo niya dito po sa pavement. Ayon sa pulisya, isa sa ilalim sa autopsy ang bangkay ng biktima. Patuloy ang paalala ng otoridad sa mga magulang na bantayang mabuti ang kanilang mga anak upang makaiwas sa kahalintulad na insidente. Siguraduhin po natin na ligtas po sila sa lahat ng panahon at sa mga bahay na meron pong mga maliliit na bata, kaya kailangan siguraduhin nating ligtas sila sa paglalaro. Kasama si Jing Dakanay, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.